Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatulad tayo sa pinaka-latest na weather analysis ng ako po ng Martes hanggang Linggo, Abril 15 hanggang 20, 2025. Ito po ang ating Tagalog version, Holy Week edition ng ating update. This is valid for the next 5 days. So, 5 araw po itong forecast nito. And ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Wala po tayong namamataan sama ng panahon. All clear po ang bansang Pilipinas. May mga isolated thunderstorms lamang sa hapon o gabi sa may gitna at hilagang Luzon at sa Mindanao. But generally speaking, maganda po ang Lenten season natin. Wala tayong any weather disturbances. So, lamang po ang init. Ang taas ng heat index ay pwede umabot ng 40 hanggang 50. So, mag-inom lang po maraming tubig. Dala kayo ng maraming sunblock. Okay? Kapag magpunta kayo sa beaches, magbakasyon. Ganito po ang ating Lenten season. So, napakaganda po ang panahon. Wala tayong i-worry. Okay? So, walang problema. Ito yung bago yung fast animation, ito muna yung ating graph sat. So, nakikita po ninyo, kahapon po ito, mayroon tayong mahinang easterlies, bibigay ng mga thunderstorms dito sa Visayas at Mindanao, isolated ones. Yan din po sa may northern o Hilaga at Gitnang Luzon dahil po sa papalayong shear line. So may shear line po dito sa may Batanes, Babuyan, Cubao Islands, but hindi po ito magdadala ng grabing ulan. Light showers lamang po, mostly cloudy conditions, at hindi masyado mainit. Okay, but pag umalis na ito, in the next couple of days, magkakaroon po ng sobrang init po ang panahon sa ating puluan. But, dahil nga, nasa post-La Nina tayo, meron pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms. So, ito po yung fast animation. So, nakikita niyo yung mga thunderstorms na namumuo sa Mindanao. At ito naman po mga thunderstorms sa may gitna at hilagang Luzon, dahil po yun sa pag-depart ng tinatawag nating frontal system na yung shear line na apektado po ang dulong hilagang Luzon. Ito po yung zoom in satellite animation. Ito po ay na yung gagabi na po. Okay? At simula ng late afternoon, yung mga thunderstorms na buo sa may Davao region, west of Davao, dito sa may Lanao provinces, Oxygen, hanggang dito po sa may northern Mindanao at sa mga peninsula. So may mga isolated ones. At dito naman po sa Luzon, may nakikita rin tayo mga localized thunderstorms sa Bulacan. Ayan po. Sa mga oras na ito, na mag-alas 9 po ng gabi. At meron din po dito sa may area po ng Cagayan Valley, Isabela, Southern Cagayan area. May mga thunderstorms. At dito rin sa may Aurora. At by the way, ito po yung latest sa La Nina. Tapos na po ang La Nina. Nilabas na po ang final advisory ng La Nina mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. Partnership po yan ng US government. At nakita po natin na yun, neutral po tayo sa latest forecast for the next 10 months. Sa ngayon, month of April, nasa 98% po tayong neutral conditions. Bagamat na katatapos lang ng La Nina, ay inaasahan po natin may mga paulan-ulan pa rin tayong inaasahan kahit nasa hot dry season dahil sa post-effects ng La Nina. At nakita po natin for the next 5 to 10 months, ito pong forecast ng neutral conditions ay mananatili hanggang sa katapusan ng taon, but mukhang mayroon naglulog na pagbabalik ng La Nina. Pinapakita dito ang pangamba na baka bumalik na naman La Nina, but generally, mas mataas pa rin percentage ng neutral conditions o lanada. But makikita natin dito na yung uncertainty after 6 months ay napakataas. So, hindi po natin alam kung neutral na talaga the rest of the year
o babalik na naman tayo sa La Nina kasi pinapakita dito, aakit na naman by almost 40% by December base sa long-range forecast nitong climate models. Okay? So, ayan po ang tandaan natin. So, pagdating po sa mga formation ng mga bagyo, inasahan po natin on the average nasa 17 to 20 ang pwedeng pumasok sa Philippine Area of Responsibility. So, sa ibang parameters naman, tulad ng hangin, simula bukas, Holy Wednesday, Maundy Thursday, Good Friday, Black Saturday hanggang Easter Sunday, manatili pong very light ang hangin mula sa silangan at kalmado hanggang paiba-ibang direksyon sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan. So, wala tayong problema pagdating sa hangin. Sa ulan naman po, bukas po ng hapon, may mga inasahan po tayong mga isolated thunderstorms sa may gitna at hilagang Luzon, lalo po sa mga bulubundukin po ng Cordillera, dahil po sa pag-depart ng isang shear line galing sa extreme northern Luzon. So, may mga thunderstorms po may gaganap. The rest of the country ay generally ay dry po, but may mga possible pa rin mga thunderstorms sa Mindanao. Sa Monday, Thursday, ay nandiyan pa rin ang chances ng mga isolated thunderstorms sa may Cagayan Valley at sa Cordillera Administrative Region, at gayon din po dito sa may area po ng Southern Samar, Leyte, Caraga, Northern Mindanao, Agusan Provinces, Davao Region. So, inaasahan po natin dyan may mga isolated thunderstorms na yung Maundy Thursday. Sa Good Friday, mukhang ang mga ulan ay mostly nakakoncentrated lamang po dito sa may bulubundukin po ng Ilocos Region. Okay? O sa may Cagayan Valley. Generally ay magiging tuyo po tayo. May mga possible isolated showers at thunderstorms sa may parts ng Camarines Sur, like the 1st District, at ganoon din po sa may Cam Norte, Northern Samar. So, abangan ninyo ang mga magdala naman po ng payong. Okay? May mga possible rain showers, panadalian lang po ito. Black Saturday ng hapon, inasahan pa rin mga localized thunderstorms na posibleng maganap sa parts ng Visayas, Mindanao, at Luzon. At sa Easter Sunday, ay inaasahan pa rin natin may mga possible thunderstorms sa isla po ng Mindanao at gayon din po sa ibang bahagi po ng Southern Tagalog, Cam Norte, may mga isolated thunderstorms pwedeng maganap at dito rin po sa may Cordillera Administrative Region sa mga mountainous areas po ng Ilocos Provinces. So, abangan na lang ninyo ang mga updates tungkol dito. Yung next update natin ay sa susunod na linggo pa since magbabakasyon po tayo. So, ito po ang forecast sa alon. Simula Holy Wednesday hanggang Easter Sunday, manatili pong very light ang alon po sa East Philippine Sea. Up to a meter lamang po hanggang 1.5. Samantala po ang inland waters ng ating bansa ay magiging kalmado hanggang half a meter. Ganyan din po dito sa may West Philippine Sea, sa may Kalayaan Island Group, Panatag Shoal, ay magiging kalmado hanggang half a meter lamang po. So, very, very suitable sa fishing at sea travel. O sa pag-isda. Mag-isda po kayo. Suitable po for the next 5 days na yung Lenten season. Pasensya na yung pagsalita ko, mayroon po tayong sore throat at gumagaling na po. Okay? So, dyan muna natin tatapusin ang update. Ang ating Holy Week update sa panahon. At babalik tayo next week na po. Abril 21 sa pinakalatest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy Holy Week. Happy Easter in advance. At maraming salamat po sa papunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.